English unfamiliar words with Tagalog meaning and example sentences. Cajole. Hikayatin, kumbinsihin. Example, I tried to cajole my father to come with us. Tagalog, sinubukan kong kumbinsihin ang aking ama na sumama sa amin. Neophyte, baguhan. Example, he is a neophyte job worker. Tagalog, siya ay isang baguhang manggagawa. Mercurial, pabago-bago. Example, his decision is mercurial and therefore unreliable. In Tagalog, ang kanyang desisyon ay pabago-bago at hindi kapani-paniwala. Malevolent, mapaghangad ng masama. Example, I hate malevolent people. In Tagalog, ayaw ko sa mga mapaghangad ng masama sa kapwa. Limpid, malinaw. Example sentence, I can see my face in a limpid water. Tagalog, nakikita ko ang aking mukha sa malinaw na tubig. Latent, nakatago. Example sentence, she has a latent jewelry in a chest. In Tagalog, siya ay may nakatagong alahas sa baol. Effrontery, kapal ng mukha. Example sentence, she had the effrontery to insult the guest. In Tagalog, ang kapal ng mukha niyang insultuhin ang bisita. Hapless, sawing palad. Example, he is a hapless when it comes to job hunting. Siya ay sawing palad pagdating sa paghahanap ng trabaho. Inane, hangal, walang kabuluhan. He kept on talking inane things. In Tagalog, patuloy siyang nagsasalita ng walang kabuluhang bagay. Ephemeral, panandalian. Example sentence, don't be fooled by ephemeral pleasures. In Tagalog, huwag kang magpapalinlang sa panandaliang kaligayahan. Abrogate, mapawalang bisa. Example sentence, he wants to abrogate their marriage. Gusto niyang mapawalang bisa ang kanilang kasal. Demure, mabini, mahinhin. Example sentence, she is an example of a demure maiden. In Tagalog, siya ay isang halimbawa ng mahinhin na dalaga.
Exigent. Kailangang-kailangan. Example sentence. She called me as if she exigently needs help. In Tagalog, tinawagan niya ako na para bang kailangang-kailangan niya ng tulong. Abjure. Itakwil. Example. Father will abjure me if I disobey his will. In Tagalog, itatakwil ako ng aking ama kapag sinuway ko ang kanyang gusto. Brusque. Bastos. Example. He said brusque words in front of his friends. In Tagalog, nagsalita siya ng bastos sa harapan ng kanyang kaibigan. Evince. Magpakita o magpamalas. He evinced an extraordinary performance during the competition. Nagpamalas siya ng kahanga-hangang pagganap sa patimpalak. Expunged. Alisin. Pawiin. Example. If you behave, I will expunge your notation from the record. Kung magpapakabait ka, aalisin ko ang notasyon sa talaan mo. Extol. Purihin o itanghal. For example, the president extols the laborers for the best works. In Tagalog, pinuri ng presidente ang mga manggagawa sa kanilang magandang trabaho. Feral. Mabangis. Example. The feral lion went to the jungle just to hunt for food. In Tagalog, ang mabangis na leon ay pumunta sa kagubatan para maghanap ng pagkain. Inimical. Laban o salungat. Example sentence. Why is she always inimical to me? I'm good to her. In Tagalog, bakit ba lagi siyang salungat sa akin? Mabuti naman ako sa kanya. Invective. Pagtuligsa o pagbatikos. Example. He expected the criticism but not the invective that made him sad. Inasahan niya ang panunuri pero hindi ang pagbatikos na nagpalungkot sa kanya. Legerdemain. Salamangka o mahika. Example. The magician demonstrated his renowned legerdemain. Ang salamangkero ay nagpakita ng kabunihan sa mahika. Mawkish. Sentimental. Nakakainis. A mawkish plea for donations to the charity. Isang sentimental na panawagan sa donasyon para sa pagkakawanggawa. Probity. Katapatan. Example sentence. He showed his probity to the people after he won the election. Ipinakita niya ang kanyang katapatan sa mga tao pagkatapos ng eleksyon. Portent. Babala o palatandaan. Example. The strong wind is a portent of incoming typhoon. Ang malakas na hangin ay palatandaan ng papasok na bagyo.
That's all for today. For more videos, don't forget to like, share, and then subscribe. Maraming salamat po.